Piksoti, ang tanong panaribuhi kung na binayubo. Ang tanong madali tumubo. Piksoti, ang tanong panaribuhi kaibasi manaringsing ngan magbukad sing gidami. May tawo nga maduruto manaribo. Iya tanong nga inataman kaupay gadla pagimdan. Tunggot kay kanya ingataman mga bukad na murangrang. May biyos nga natubo sa bukad masaliwan. Piksoti, ang tanong panaribuhi kung nantun na binayubo. Ang tanong madali tumubo. Piksoti, ang tanong panaribuhi kaibasi manaringsing ngan magbukad sin gidami. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uga. Anong daraga nagpatuddo sa kanya kung ano ang pagataman niya. Tunggot kay ang tawo butan, ang daraga gintudduan. Naglabay ang 5 ka bulan, ang daraga tinubo ang tiyan. Piksoti, ang tanong panaribuhi kung nantun na binayubo. Ang tanong madali tumubo. Piksoti, ang tanong panaribuhi kaibasi manaringsing ngan magbukad sing gidami. Piksoti, ang tanong panaribuhi kung nanto na binayubo. Ang tanong madali tumubo. Piksoti, ang tanong panaribuhi kaibasi manaringsing ngan magbukad sing gidami. Piksoti, ang tanong panaribuhi kung nantun na binayubo. Ang tanong madali tumubo. Piksoti, ang tanong panaribuhi kaibasi manaringsing ngan magbukad sing